Yan mga idols, gusto mong bumili ng bagong Honda motorcycle? Tara dito sa Honda Guanzon, Urdaneta at kumpleto sila sa lahat ng mga units of model na available para sa kanilang lineup this month of May 2024. At kung kusunod nyo itong ating Click 125 or ADB 160, kung meron din sila dito mga units na yan. Plus, available na rin po ngayon dito ang mga bagong Honda Winner X, tatlong version, Standard, ABS Premium at ABS Racing ay meron na rin sila dito. Kaya mga idols, tara, tingnan natin lahat yan at alamin natin ang presyo, SRP, down payment at yung kanilang monthly payment. So mga idols, kung kayo po bibili ngayon ng Honda motorcycle, perfect itong ating feature for today. Lahat ng mga models at units dito po sa Honda Urdaneta Guanzon. Pwede nyo silang i-message dyan sa kanilang FB page kung gusto nyo pong bumili. Cash man yan or installment mga idol. At syempre itong ating brand new Winner X standard version, kung ito po yung gusto nyong kuhanin at bilhin, meron tong SRP na 123,900 pesos at ang ating LTO naman 2,000 pesos additional yan. Total cash pay 125,900. Para sa ating installment, minimum down payment 17,800, 36 months 5,959. Syempre meron din tayo sa pang version Winner X Premium. Ito naman po, may ABS na to at meron na ring charger. Sa ating SRP dito, 129,900 including LTO, total cash pay 131,900 at ating down payment 19,800 pesos, 36 months 6,164. Kung maaga tayo magbayad, may rebate ka na 200 pesos. At itong ating ABS Premium, dalawang kulay pagpipilian mo, meron tayong red at black color. So available to dito sa Honda Urdaneta. And syempre ang ating ABS Premium, napakaganda ng kanyang pormahan, ano? Well, ito po ay naka 3D emblem na rin sa kanyang logo at yan po equipped din ng keyless system. Meron tong USB charger, fully digital yung ating instrument panel, colored pa yan at equipped ng anti-lock braking system. Syempre pa ang ating top version, ABS Racing variant. Again, ang SRP nito 131,900 plus LTO, total cash pay 133,900 pesos. Down payment natin dito 21,800, 36 months 6,164. Ba mga idols, meron silang available dito pero nag-iisang unit lang yan. So swerte po sino yung makauna rito. Gold color na yung ating mags dito, ano. And sa lahat ng variants ng Winner X, ito yata yung pinaka most requested or mas marami talagang kumukuha nito kasi maporma yung color combination niya. And syempre, meron tong ABS, slipper clutch, digital panel, gold color yung mags natin at napaka-porma talaga. Again, ang ating Winner X ABS Racing version. And kung kayo naman bibili ng bagong scooter, adventure scooter, pinakasikat na model, number 1, ito po ang ating ADB 160. May SRP to 166,900. Additional pa ang LTO natin dito. Kung gusto naman ng installment, ang down payment natin 36,800 pesos. Ang 36 months naman, 7,192 yung monthly amortization natin para dito. Pag maaga ka magbayad, may rebate ka pang 200 pesos. Siyempre pa ang ating ADB 160, may tatlong color tayong pagpipilian, matte black, matte red, at matte white. And equipped to ng single channel ABS, plus meron din tong HSTC yung kanilang traction control. And next model naman natin, maporma rin to at very sporty, Airblade 160, meron tayong color choices, red, gray, at blue color. Kung kursunado nyo po ito mga idols, available dito sa Honda Urdaneta Guanzon at ang kanyang SRP 125,900 pesos plus LTO na 2,000. Yan po yung babayaran ng total cash pay. Ang ating installment naman, minimum down payment 36,800, 36 months 7,192 pesos. Ang rebate natin 200 para dito. Again, ang makina to same ng 160cc at equipped to ng single channel anti-lock braking system. Napaka-solid din yan. Plus, kung gusto nyo ng maxi style scooter, andito naman ang ating pinakamaporma rin, Honda PCX 160. Para sa ating ABS version, meron tayong color na black, red, and white. Ang kanyang presyo SRP 149,900 pesos plus LTO na 3 years. And again, para sa ating installment, ang minimum down payment ito is 21,800, 36 months, 7,089 pesos. Mga idols, meron din tayong CBS version nito ha. Kung kursunan nyo pong bilhin yan, ang atin namang presyo para sa CBS version ay 131,900 pesos plus LTO and down payment 17,800, 36 months, 6,370 pesos. Mga idols, yan po ang ating PCX CBS version and
meron din tayo isa pang napakagandang scooter, Click 160 with a SRP 122,900 pesos. Ang ating LTO din, 2,000 additional yan. Down payment ito para sa installment, 11,800 pesos. 36 months, 6,216 at rebate na 200 pesos mga idol. Tatlong kulay ang available para sa ating Click 160. Meron tayong matte white, matte red, and matte black. Ito yung ating newest model update dahil meron tong decals na Click 160 sa gilid at napakaganda rin itong gamitin. Talagang very powerful din ang ating makina dito. Next model naman natin, syempre, ang Honda Beat, ang bago nating model update din. Yan po ang ating playful variant. At ito, meron tong SRP 72,400 pesos plus LTO. Ang ating namang installment, down payment 4,800 pesos, 36 months, 3,903. Again, may rebate tayong 200 kung maga ka magbayad. Plus ito po, bagong variant to, bagong model. Meron tayong socket charger para sa ating cellphone and meron din tayong shutter lock para sa ating ignition. Again, may color tayo na blue, red, and yellow. Napaka-colorful, very playful yung kanyang style. At ang ganda rin ng decals nito, Honda Beat, newest model yan. Siyempre, meron tayong premium variant na mayroong equipped na idling stop and start system. Plus, meron na rin itong combi braking system. Napaka-forma nitong ating premium variant. Color gold na rin yung ating wheels at naka 3D emblem sa ating logo. Ang presyo naman nito, 73,400 pesos plus LTO. Down payment, 4,800, 36 months, 3,980 pesos. Yan po, equipped din to ng socket charger. Plus ito po, meron na tayong idling stop-start para sa ating mas magandang fuel consumption. Color white and color black ang available dyan. Siyempre pa, ang ating newest model update din, 2024 new Honda Click 125. Meron tayong special edition variant. Tatlong kulay ang available, red, gray, and blue. Mga ito, ang kanyang presyo, 84,900 pesos. At ang down payment naman natin, 6,300 pesos. Plus 36 months, 4,494. And ang ating special edition, naka two-tone yung kanyang color plus naka bronze color yung ating grab rear plus yung ating mga wheels, mga idol. Yan po yung pagkakaiba niya. Next naman, siyempre meron tayong standard type na Click 125. Ito ang color na available. Meron tayong gray, white, black at red. So, apat na color in choices natin. SRP nito, 80,400 pesos plus LTO. And ang down payment natin dito, 5,800 pesos. 36 months, 4,391. Isa to sa pinaka-best-selling at #1 scooter in 125cc. Liquid cooling na rin to, fuel injection, at talagang malakas ang makina niyan. And kung ang hanap pa namang motor ay Underbone, meron tayo itong Wave RSX. Yan po, meron tayong drum version. Ang SRP nito, 63,900 pesos. Down payment naman ito, 5,300. 36 months, 3,466. Ang color na available nito, color red at color black. Mga idol, syempre pa meron din tayong with disc brake. Ang SRP naman to, 65,900. Down payment, 5,800. 36 months, 3,543. And kung naghahanap naman kayo ng sporty bike na maporma, eto ang ating RS125. Ang SRP nito, 76,900. Down payment ito sa installment, 5,800, 36 months, 4,109. Again, naka-disc brake yung ating front brake at naka-rim and spoke na to. Plus telescopic yung front shock and naka-dual shock naman sa likuran. Siyempre pa analog yung ating meter display para sa ating RS125. Next model naman, ang pinakasikat nilang trail bike. Siyempre pa ang ating XRM 125. Again, ang meron tayong 3 variants ito. Dual sport, meron tong presyo ng 72,900. Down payment ito, 5,800, 36 months, 3,903. Yan po yung ating dual sport variant. Siyempre pa, meron pa tayo isang variant ito. Meron din tayong XRM 125 motard variant. SRP nito, 77,900 pesos. Down payment, 5,800, 36 months, 4,160. And of course, pangatlong variant natin, meron din tayong XRM 125 DSX. Yan po ang ating pinaka-color version, white color. SRP naman ito, 75,900 pesos. Down payment, 5,800 at 36 months, 4,057 pesos. Fully digital din ang ating instrument panel, dual shock sa ating rear, naka-disc brake yung ating front, and of course, 125cc ang ating makina. Next model naman natin, ang ating adventure touring bike.
CB150X naman tayo. SRP nito 173,900 pesos plus LTO. Down payment ito 31,800. 36 months 7,800 pesos. Ba mga idols, napaka-forma nito, no? Ang laking tignan nito at talagang perfect sa mga long rides natin ang CB150X. Again, ito po, naka-disc brake yung front and rear. Ang taas din ang ating suspension dito at talagang maganda sa mga trail ride din. Pwede yan po. And kung gusto naman po ng off-road bikes, street legal, meron tayo ditong CRF 150L with SRP 137,900 pesos. Down payment naman ito ay 28,800. 36 months, 6,627 pesos. At ang color version nito, meron tayong red at black color mga idol. Pagpipila natin, naka-upside down, front suspension yan, kaya talagang quality at Showa brand pa yan. Next model naman natin, kung gusto nyo ng off-road bikes, meron tayo ditong mas affordable XR 150. Ayan po, no? Kung kayo po ay mahilig sa mga ganitong klaseng bike, ang presyo nito, 97,900 pesos plus LTO. Down payment, 10,000 pesos. 36 months naman ito, 4,931 pesos. At ang color na available dito, meron tayong white color at black color mga idols. Kung kursunado niyan, available dito sa Honda Urdaneta, Pangasinan. Aba mga idol, business motorcycle naman ang hanap mo. Siyempre pa, meron tayong 150cc na Supremo TMX yan. Ang kanyang presyo, 79,900 pesos. Plus, ang ating down payment dito, 6,800. 36 months, 4,212. Dalawang kulay pagpipilian mo rito. Meron tayong black at red. Naka-dual shock to. Plus, yan pa, malakas ang karga niyan. Honda Supremo 150 ang kanyang makina. Next model naman natin, kung gusto niyo mas mababa, business motorcycle. Perfect din tong pang negosyo ninyo, pang commute. Meron tayong TMX 125 Alpha. Ang kanyang SRP, 57,900. And ating naman down payment, super affordable, 2,800 pesos. 36 months, 3,287. Tatlong kulay ang available, black, red, at brown. And mga idols, yan po ang ating lahat ng model at mga pwedeng mabili dito po sa Honda Urdaneta, Pangasinan. Pwede silang i-PM sa kanilang FB page. Yan po yung aking update natin sa inyo. Sana po nagustuhan niyo yung ating feature for today. Paki-like and share sa inyong mga kaibigan. At kung gusto niyo bumili, check out nyo lang yung kanilang branch dyan. Again, subscribe kayo sa ating YouTube channel at follow nyo ako sa ating FB page for more details. Again, lagi po kayo mag-iingat at ciao mga idols!